Hi guys! Today is day 12. It's a Saturday today. Pag Saturday, ibig sabihin nun, sweldo day. At naka 2 weeks na nga pala tayo. Pagdating namin sa site, nakita ko na hindi pa nakakabit yung mga dinala kong solar kahapon. Kaya kinabit na namin yung dalawa. Napaka-user-friendly nitong solar light na to. Bali ganito siya pag naka-box. At ito yung likod niya. Nuksan mo, ito yung makikita mo. Manual, remote, yung battery ng remote, yung mga tornilyo, yung solar mismo, at syempre yung ilaw. Bali, ang kailangan nyo lang gawin is ikakabit yung bracket nung mismong solar panel gamit yung tornilyong kasama nito. Kulang ng isang tornilyo. Baka meron ako sa sasakyan. Dahil kulang na isang tornilyo guys, bali naghanap kami ng tornilyo na kakasya dun sa butas niya. Syempre yun lang yung hindi mo maiiwasan pag online yung purchase mo, hindi mo ma-check yung contents nung nabili mo. So ayun, make use na lang of what you have. Dahil temporary pa lang naman itong pinaglalagyan namin itong solar light, ang ginagamit namin ngayon ay GI wire para may ikabit ito. Pero meron itong kasamang mga tornilyo na pwede mong ikabit sa wall or sa pader mismo kapag okay na yung bahay mo. Yun ay dinodoble na lang ng asawa ko yung mga wire para secured yung solar panel at hindi ito bumagsak. Kunyari mahanginan man o kaya baka, alam mo na, baka may magnakaw din. Yun, kailangan medyo marami lang yung tali sa kanya. Tapos ito, yung mismong solar light, ilalagay mo lang siya kung saan mo gusto at kung saan mo gustong nakatapat yung mismong ilaw. Same lang yung gagawin niya, itatali lang namin ulit ito ng GI wire.
Pag okay na, pagdudugtongin mo lang yung wire ng solar panel at solar light. Then okay na siya. Tapos yun guys, okay na. Itetest nyo na lang kung gumagana yung ilaw. Ang maganda rin pala dito sa light na to, meron siyang automatic function. Yung kapag ka dumilim, automatic na magbubukas yung ilaw. Tapos kapag ka lumiwanag na ulit, mamamatay na siya. Yan guys, ito na yung setup natin ngayon dito sa site. Mukhang hindi na siguro tayo babatuhin. Update sa site guys, ito na yung septic tank natin. At ito ang unang poste. Ito naman guys, yung iba ay busy sa paghukay. Kalawang poste na. Dito na yung pangatlo. Ito guys, yung poste na nakaabang dito. Sana hindi dito ilagay mismo sa block namin. Alas 4 guys, umalis kami para humanap ng inidoro. Ang hinahanap namin inidoro yung mura lang. Ito yung para magagamit sa site pag kailangan. At syempre nagtingin na rin kami ng kung ano-ano dito sa malapit na Home Depot.
Hintayin namin maggabi guys para makita kung gumagana yung solar natin. Ito mukhang ayos naman.